again, Lizelle, and welcome back sa aking panibagong video. And sa video na to is, kumbaga, quick haul lang to, quick shopping haul. Nagpunta kami ng Macy's kahapon, and then dapat yung bibilhin ko is bag lang. Ngayon, ako itong, yun, alam mo niya, bihira lang makapunta ng mga mamahaling mall. What? Kaya ayun, may nabili pang iba. Pero hindi naman siya kadamihan. So, mabilis lang to. Mabilis ang shopping haul lang to. And, alam niyo yun, parang try on na din sa dalawa kong pants. Ganon. Kaya, so, let's start na! So, ito na guys. So, kung makikita nyo guys, ito, yung background ko is, lang siya. Kasi, lumipat na naman ako ng bagong pwesto. Kasi yung kabilang kwarto, ayusin na namin yun para sa magiging kwarto ng mga junakis ko. Yan. So, unahin natin. Ang mga laman nito. So, yan. Chinelas. Tadaan! Tadaan! Wala to sa plano eh. Kasi dapat yung bag lang yung bibilhin ko. So, napabili din ako ng chinelas. Let's see. Ay, ang ganda. Ganda din naman siya. Oh. Ayan. So, yun. So, ganito yun guys. Itong, alam niyo yun, yung nasanay tayo na, diba, sa Pinas, nasanay tayo na kinukuha natin yung display, yun ang dinadala natin sa, sa counter. So, baga, parang, dito sa pinuntahan namin mall niya, sa Macy's. So, ganun ang ginawa ko. Siguro yung yung cashier, yung staff, na siya taka, sabi niya, siguro sa isip-isip niyo, bakit kaya niya dinala yung floor sample, ganun. So, hindi na lang siguro siya. Kasi parang nabasa ko sa facial expression niya baga, na parang may pagtataka, ganun. So, alam niyo naman, mga ignorante tayo. So, yun, ang nangyari, ito ang binigay sa akin. And, tadon, may label pa na floor sample. Kaya sabi ng asawa ko, naku, baka madami ng sumuot na paan yan, kaya dapat linisan mo yan, gano'n. Kaya alam nyo yun, talaga ako eh. Kaya, sige na lang, wala eh, naibigay ko na eh. Kaya okay na to. So yun, size 6 to siya, and I'm not sure, pero yung tanda ko is, nung tininan ko yung price neto, nasa $49.99. Oh. So, ingatan ko to. Mahal to eh. So yun, yun ang nauna, yung chinelas ko. Yung pangalawa is, Levi's ulit. Ngayon, naghanap ako ng high-rise. Oo. Yung hanggang dito talaga para maano yung tiyan ko. Ganun. So, ito binili ko. Oh. 24 yung size niya, high-rise. Straight crop. Ngayon, hindi naman ako katangkaran, kaya syempre, hindi siya crop sa akin. Kasi, pandak lang naman ako, diba? So, itatry ko itong mamaya. Ganun. Bili ko na to ay $69.50. Ayan yung price niya, $69.50. Kamahal-mahal mo naman. Uy, gusto kasi ni asawa mga dark colors. Ayan, mag-try daw ako ng black. Kuya, yun. Try ko yung black. Ganon. Tapos, tadan! Oh, may pa high waist din ako na na shorts. Kasi gusto ko rin magkaroon ng shorts. Yan. So, pumili din ako neto. And, kung magkano to is nasa $44.50 lang. Mas mura siya konti ng dito sa high rise. So,
Levi's din siya guys, and 24 yung size. I mean 25 naman yung size na ito. Yun. Taray. Ganun. So, let's move on to the bag now. Tadam! So, yan. Ito yung bag. So, alam niyo ba guys, itong bag na to, basta ko na lang to pinulot. What? I mean, basta ko na lang to tinuro sa staff kasi nakalock to eh. Ang nakalagay kasi doon is naka 40% sale siya. So, akala ko makakatipid ako. Ngayon, pagdating sa counter, na paano yung asawa ko, wow! Ganun, alam mo yun. So, oh my! And sinadya ko talaga malaki kasi parang carry-all bag na namin to. Pag lalabas kami, dala-dala na. Talagang pasok na lang dito lahat. So, yun. So, ayan, guys. So, makikita nyo, ito siya. Oh. Ayan. And then, may dalawa siyang zipper dito. Sa loob. So, para siyang naka-label talaga. Diba? So parang carry-all talaga siya. So, kasi lalagay ko lahat dito ng gamit namin tuwing lalabas kami. Ganun. Diyos ko, mahal-mahal nito. Ingatan ko to. Ang mahal. Sa Pinas ako. Sa Pinas ako, hanggang 1,000, hanggang 800 lang kaya kong bilhin. Alam nyo yun. Kasi, ang hinahin talaga ako sa pera. Dito, parang, after ito mabayaran, nag-guilty talaga ako. Sorry yung anak ko sa background, kaya gising lang. So, yun. So, reveal na natin yung price. Okay. Original price niya, guys. $328. May, magkano yan sa peso? And then, since naka 40% off siya, ang nabayaran na lang namin is 196. So, kulang-kulang 10,000, guys. Oh, promise. So, yun. Kaya, medyo nagigilty ako. Kasi, ang laki, ang mahal niya. Bakit hindi ko tinignan yung price? Basta ko na lang sa tinuro na ito gusto ko. Kasi nga, naka 40% siya. So, akala ko, mas less, siya. Mas makakamura kami kasi nga naka-sale. Pinakamahal pala yung nakuha ko. Ang mahal-mahal pala. Pero anyway, ang ganda ng niya ha. Ang ganda. So talagang mo yung quality niya. As in, maganda. Satisfied ka naman sa quality niya. Sa presyo ba naman nito, no? Mahal-mahal na naman nito. Tapos, diba? Kaya, alagaan ko talaga to. Dami yung sinasabi dito. No? So, yun. Yun. And then, yun lang yung natin. Yun lang yung shopping haul natin. 4 na item lang. Yung yung shorts, yung pants, tapos yung sandals, and then itong bag. Yun lang yung shopping haul natin. Kasi, pira lang kami mag-shopping sa mga mall, kaya yan.
And so yun lang guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Wow!